So let's continue on the judicial condition of penalty. So ano yung mga dapat na kondisyon kapag magpapataw tayo ng mga parusa? Okay? Una, legal. Okay? Ang sabi dyan, pag sinabing legal, ito ay base sa batas o mga parusa na sinasabi ng batas okay, o parusa na naayon sa batas. Okay? The penalty must be imposed by the proper authority or by virtue of a judgment as prescribed by law in accordance with the law or prescribed by the law na ayon sa batas ang parusa na ipapataw sa isang tao na gumawa ng krimen. So, legal or judicial. Next, nandyan din ang definite or Specific ang ipapataw na parusa ay eksakto at wala ng iba. Example nito, ang papataw sa iyo, ikaw ay 40 years na pagkakabilanggo. 40 years lang ang dapat na pagkakakulong mo, hindi pwedeng 40 years and 1 day, hindi pwedeng 40 years and 1 year, kundi ang sabi ay sakto 40 years lamang. Kung ano ang sinasabi. Eksakto pag legal na ayon sa batas, pag definite, eksakto o specific ang parusa na ibibigay sa iyo. Commensurate. Pag sinabing commensurate, ang penalty ay dapat nakabase sa tindi ng krimeng ginawa mo o bigat na ginawa mo. Ang punishment o parusa ay nakadepende sa bigat na krimen na ginawa mo. Ano yung personal? Pag sinabing personal, kung sino ang gumawa ng krimen siya lamang ang dapat parusahan. Personal, siya lang ang dapat parusahan. Okay? Pag equal, dapat daw ay uh, the penalty must be applied to all who committed the crime, due process of law. Okay? Dapat daw kung sino man gumawa ng krimen, dapat i-apply ang batas. Okay? I-apply ang parusa. Example, apat sila, i-apply ang parusa. Okay? It must be equal. The penalty must be applied to all. Okay? Meron din nangyayari, okay, sa mahirap na commit ng crime, dapat parusan kasi binagbalit ng, ano, ng krime, ng, ano, ng, nag-violate ng batas. So, sir, e eh, paano po pag mayaman, tas violate ng batas, hindi pinarusan, ah, hindi equal yon Okay? So, dapat kung nag-commit ka ng crime, dapat kang parusahan. Okay? Walang exemption. Unless, the exemption is by virtue of the law. Okay? Or by virtue of the provisions of the law. So, maliwanag, legal na ay sa batas, definite, exacto, commensurate, ang parusa ay depende or na, uh, naka-depende sa krimeng ginawa mo o bigat. Pag personal, kung sinong nag-commit ng crime, siya dapat ang parusaan. Pag equal, Uh, dapat ang penalty ay na-apply sa lahat. Okay. In the Philippines setting, ano yung mga dapat nating pag-aralan diyan? Nanjan ang outline, no? So, ang agency, ang Department of the Interior and Local Government ay kapantay niya ang Department of Justice. So, ang DILG ay may under siya with regards to jails. Okay. Ang provincial government siya ang nangangasiwa sa provincial jail. Okay? So, ang BJMP naman ang nangangasiwa sa jail. Ang namumuno sa provincial jail is what provincial jail administrator. Okay? Um <clears throat> Ang sa BJMP naman, yung pinaka-tinanong tinanong -tinano sa atin i-adjust nyo lang to. Okay? Kapag ang tanong sa inyo, the head of the BJMP, the answer is Chief BJMP. O, lagay natin dito. Ayan. Lagay natin. Ito, pag-rank director yan, ha? Ayan. Pag-head, ayun. Lagay natin dito. Pag-head, Chief BJMP. Chief BJMP. Ayan. So, na-ano na natin yan, ha? Uh, nagkabaliktad lang yan. Okay? Sino yung OIC? The warden or the wardress. Pag babae, wardress or wardina. Pag lalaki, warden. Okay? Sa Department of Justice, ang nangangasiwa naman sa prison ay ang Bureau of Corrections. Okay? So, ang rank ng Bucor Chief is a what? Anong rank niya? Ano ang rank ng Bucor Chief? Okay, the rank is under secretary. But the head of the bureau is director general. Okay? right? E paano naman yung ano po? Yung OIC. Ah, pag OIC ano, superintendent. Pag babae, female superintendent. Okay, sa so, maliwanag tayo dito, ah. sir ano yung director kasi dati ang um, ano ang um, namumuno sa Bucor is director. But by virtue of uh, 10.575, napalitan na po as a director, Jenny Rall. Okay, ayun yung outline na dapat ating pag ha? Okay, next. So, ito yung, ano, ito yung logo ng Bureau of Corrections and the BJMP. Tandaan natin, ang Bureau of Corrections ay may S sa dulo. Okay? So, next. So, ano ang pagkakaiban ng BJMP at saka Bureau of Correction? Okay? Pag BJMP, ang sakop niyan, lahat ng jail sa Pilipinas. Ano yung mga sakop ng pagkakakulong? Pag BJMP, lagi nyo tatandaan, ang sakop lang nila ang isang, isang araw na pagkakabilanggo hanggang tatlong taon. Okay, ang BJMP or jails ang sakop nila mga pagkakakulong ng isang araw hanggang tatlong taon. Pag Bureau of Correction lahat ng correctional facilities, ngunit ang sakop nila na pagkakakulong ay three years and one day above. Okay, so three years and one day, higip dapat sa three years, so three years and one day above. Okay, pag eksakon three years BJMP yan. Okay. So, at ang sabi rin dito, ang BJMP ay meron siyang iba't ibang uri ng jails. Okay? Ang BJMP ay may iba't ibang uri ng jails. Ano yung iba't ibang uri ng jails ng BJMP? Una, municipal jail. Ang municipal jail, ito yung kulungan na tumatanggap na under ng BJMP mga pagkakakulong ng isang araw hanggang anim na buwan. Okay? So, ibig sabihin, one day and six months. Okay? Or, not more than six months. Hindi lalagpas ng six months. How about the city jail? Pag city jail, one day to three years. Kasama na rin doon ang district jail. One day to three years din sila. Okay? Maliwanag ha, municipal jails, not more than 6 months or 1 day to 6 months. Pag city, 1 day to 3 years. Pag district, 1 day to 3 years. But how about the provincial jail? Ang provincial jail ay under siya ng provincial government, not under by the BJMP. So, sir, ang provincial jail po ba under ng BJMP? The answer is no. It is under by the provincial government. Ang tanong natin, ano yung mga sinasakop na pagkakakulong ng provincial jail? Mga may pagkakakulong na 6 months, 1 day to 3 years. 6 months and 1 day to 3 years. Okay? So, naiintindihan natin yan. So, next. Ano naman yung mga iba't ibang correctional facility na meron sa tinatawag natin na Bucor? Ito yung ito, itong pitong to. D7 is known as the seven penal colony. Always remember, tatandaan nyo yung pitong yan. Ayan, San Ramon Prison Penal Farm, Iwahig, yan, Iwaheg Prison Penal Farm, New Bilibid Prison, Dawa Prison Penal Farm, Sablayan Prison Penal Farm, Leyte Regional Prison, and Correctional Institution for Women. So there are seven penal colony in the Philippines under the Bureau of Correction. So, tuloy natin ang pagkakaan natin. So, maliwanag ko na sinabi sa inyo kanina na ang prison ay under ng Bucor at ang jail ay under ng BJMP. At maliwanag ko na rin sinabi sa inyo, pag prison, mga pagkakakulong na 3 years and 1 day and above. 3 years and 1 day above. Pag jail naman, One day to three years. Okay? And below. One day to three years and below. Pag-prison, uh, three years and one day above. Okay? So, ang ano pala, ang prison pala, nanggaling pala sa ano, salitang Spanish, yung presidio. Ang jail naman, nanggaling din sa Spanish. Nandyan ang tinatawag natin, na andaw na Spanish, haula or kaula. And the French word is gaul or gaul. At ang London terms is a comters. Ayan ang mga tawag sa atin na mga jails. Spanish, haula or kaula. French word, gaul. London, comters ang tawag. Yan ay tumutukoy sa jails. Next. Ano yung mga tatlong klase na uri ng mga tinatawag nating kulungan or jail? Una, lock up. So, madali namang tandaan to Pag lock up jail, ito yung mga kulungan na common na nakikita saan daw? Sa police station. Okay? Dito kinukulong or dito dinedetain ang isang tao apa na ma-arresto. Okay? Maybe by virtue of warrantless arrest. Okay? Kaya i-detain muna siya. Diba? Lock up jail. Ano naman yung ordinary jail? Ang ordinary jail, pumunta ka ng BGMP. Yun mismo ang ordinary jail. Pag workhouse jail, ito na yung mga nagtatanim ka. Meron ng jail camp na. Okay, nagtatanim ka na. Lahat na mga ka, ay, may mga programa na. Pero pag nakakulong ka lang sa loob ng BGMP, City Jail, Manila City Jail, Quezon City, uh, Quezon city District Jail, that is an ordinary jail. Pag workhouse jail, ito yung mga, sa mga common ito, yung mga nagtatanim-tanim ka na dun, sa loob ng jail, that is a workhouse jail. Okay? Ito yung mga sakop ng tinatawag natin ng na BJMP with regards to jail lang. But, there are different forms ng jail in general. Lock-up jail, ayan yung nasa Philippine National Police. Okay? So, naiintindi nyo ba? So, ano lang yung mga jail na under ng BJMP? Una, municipal, ano pa? district at saka city jail. Sir, ang lakap jail ba? Under po ba ng BJP? The answer is no. Kasi it is a part of police station. Okay? Kulungan yan doon sa police station. Sir, bakit doon nakalagay? Because yung tao niyan maybe may be in arrest so by virtue of warrantless arrest. Dinidetain lang siya. But when the when the case ay pinal na sa Office of the Prosecutor, then ililipat na po yan maybe sa BJMP or Bureau of Correction for the proper detention and awaiting for trial. Naintindihan ba natin yon? But depende na naman kung ito ay, kung ang pagkakakulong niya ay 3 years and below, i-detain siya, BJMP. Eko pag more than 3 years, ah, ilagay natin yan sa Bureau of Correction. So next, ito naman yung mga ano, yung mga key position na makikita nyo sa BJMP. Di ba? Diba? Ano yung pinaka first in command? The BJMP chip. Okay? Siya ang first in command. How about the second in command? The deputy chief for administration. How about the third in command? The deputy chief for operation. How about the fourth in command? The chief of directorial staff. Okay? Ang chief BJMP has the rank of director. The deputies shall have the rank of the chief what? Chief superintendent. Ang tanong natin eh, what is the minimum rank to be appointed as a chief BGMP? What is the minimum rank? Okay? The minimum rank to be appointed as a chief BGMP is what? Is senior superintendent. Yan ang minimum rank na kinakailangan para ma-promote ka kay BJMP. Okay? So si Chief BJMP is a director. Yan. What is the minimum rank para ma-appoint sa Chief BJMP senior superintendent? What is the rank to be appointed as a deputy chief sup? Chief sup, chief sup. Yun ang required rank to be appointed as a deputy chief. Next, how about naman yung appointing authority, mga katropa natin? Okay, umpisa natin sa JO1 hanggang senior jail officer 4. Okay, kapag ang pinag-uusapan natin ay mga JO1 hanggang senior jail, uh, J, senior jail officer 4 na naka-assign sa regional office. Okay, sino ang mag appoint The regional director. And it shall be attested by the Civil Service Commission. Okay? So, maliwanag tayo dyan, ha? Eh, sir, kapag nasa Region 1 po, si JO1 or yung civilian to JLO1, sino mag-appoint? Regional director. Sir, pag Region 2, JO1 to JO2, regional director. Sir, paano naman nasa uh, Region 4, A, from the rank of jail officer 3 to senior jail officer 1. Sino mag-appoint po sa amin? Regional director. Sir, si Mr. Expo, JO1, mapopromote siya ng JO2, nakasign sa National Capital Region sa NCR. Sino mag-appoint po sa kanya? Regional director. Hindi mo pwedeng si Chief uh, BGMP. Kasi hindi naman siya nasa national headquarters. Kasi ang National Capital Region is also a region na kung saan ang hepe ng regional office ng NCR with regards sa BJMP is a regional director. Okay? Hindi naman sinabi na nasa ano ka, national headquarters. Okay? Sa so maliwanag ha? pag mga regional office, from JO1 to senior general officer 4, ang mag-appoint yan ay si regional director. E tanong, eh sir, what if naman po kung siya ay naka-assign po sa National Headquarters, JO1 to Senior Jail Officer 4, sino mag appoint dyan? Kapag naka-assign sa National Headquarters. With regards sa National Headquarters, from JO1 to Senior Jail Officer 4, ang appointing authority is Chief BJMP. Okay? Sir, e paano naman po, pag pinag-uusapan po namin, Jail inspectors to Superintendent, Si uh, um, sino mag-appoint sa amin? Si Chief BJMP. Okay? Regardless of what region kang nanggaling. Okay? Tandaan na, mag-appoint sa Angel Inspector Superintendent Chief BJMP. At rekomendado ka ni immediate supervisor and shall be attested by the civil service Commission. Okay, ha? so naiintindihan na, Jolly Inspector, Superintendent, Chief BJMP, regardless of the region kung saan ka nang basta may recommendation ng immediate supervisor and attested by the Civil Service Commission. E paano naman po, eh, ano po, kung senior superintendent, ah, okay, kung senior superintendent ka, ia-appoint ka, okay? Uh, halimbawa, ano ka, superintendent, Sir, ma po ako ng ano po, senior sub. Sino po ang mag-appoint sa akin? Si Secretary ng DILG. Provided there is a recommendation by the Chief BJMP. And also attested by the Civil Service Commission. Sino mag-appoint saya From superintendent to Chief Superintendent para maging, ah, uh, brother, from superintendent, magiging senior sub ka, i ka ni Secretary ng DILG. Provided, my recommendation ni chief BGMP, provided that shall be attested by the civil service. Ang tanong namin, sir, ano po ba yung attested? Ah, pag attested, pinagtitibay. Attested means pinagtitibay. Eh sir, matanong po namin, eh paano naman po yung mapapromote ako sa rank na chief superintendent or director? Sino mag-appoint sa akin? Presidente. Provided there is a recommendation from the Secretary ng DILG And also it shall be endorsed by the Chairman ng Civil Service Commission Kaya, sa so maliwanag tayo mga katropa sa mga appointing authority So, medyo mapula lang mata kayo yeah. Pero ano lang to tawag ito Kape Kapihan kape Pogi ko pala, no? mapunga yung mata ako ko si ano si Sam Milby. Sam Milby. Okay. How about naman yung officer in command ng Bureau of Correction? Okay. Ito guys, base ito sa batas. Ayan. Base ito sa batas. Kaya, kaya ipaliliwanag ko sa inyo kung bakit ganyan. Okay. unay -una natin ang designation. Okay? Designation yung tawag dito, yung tinatawag natin position. Director General ng Bucor and Deputy Director General ng Bucor. That is a position. Okay? So, si Director General is the first in command. Si Deputy Directors, second in command. Si Chief, third in command. Si Senior Superintendent, fourth in command si Superintendent Pip in command. Ang tanong natin, sir, ilang years po ba si ano, si Director General and Deputy Directors na manunungkulan? Six years without reappointment. Six years without reappointment. Who shall appoint the Director General and the Deputy Director General? The President. Okay, the President shall be appointed by the President. Ang tanong ito ngayon, sir, ano po ang rank ng ano? Ng Director General? The answer is Under Secretary. Sir, yung rank po ng Deputy Director's Assistant Secretary. Ito na ngayon. Tuloy mo na natin, ha? Ano yung po yung rank ng Chief Soup? Eh, Chief Soup din. Rank po ng Senior Soup, Senior Soup din. Rank po ng uh, Superintendent, Superintendent. Ito na ngayon ang tanong natin. Sir, may napansin po kasi kami doon sa, ano, naka-open and close parenthesis. Ito na. Sir, 'di ba yung current na de undersecretary or director general ng Bureau is a 4-star? Tama? Tama, yun 4-star yun. Eh bakit po sa iyo 3-star pa lang? Paliliwanag ko nga sa inyo. Ganito 'yan. Sa ilalim ng batas ng RA 10575. Bago ma-activate ang 4-star general ng Bureau of Correction. Ang requirement, dapat lahat ng region ay meron ng kulungan ng Bureau of Correction. Ulitin natin ha. Ang sabi ng RA 10575, bago magkaroon ng 4 star, dapat lahat ng region ay meron ng kulungan. Doon lang mag-activate si 4 star na Director General. Eh sir, ang tanong nga, bakit nga 3 star? Kasi nga, mga kasama, ang tanong natin dito, lahat ba ng ano, lahat ba ng region mayroon ng kulungan? So dapat hindi pa mag-activate. Okay? Eh sir, bakit nga po yung ano po yung director ng uh, director Janine ng Bucor ay eh, four star na. Ito na ngayon ang start ng kwento niya. Natatandaan niyo ba si Director General Bato? Saan ang garing si Director General Bato? Sa PNP. Okay. Nung nasa PNP siya, ilan ang star niya? Four star or star. Nung inappoint siya ni President Duterte sa Bureau of Correction, kung ilalagay mo siya doon at siya ang pinuno ng Bureau of Correction, three star siya. Puso ang nangyari, parang na-demote siya. Okay? So ang ginawa sa kanya, pinagbigyan na po siya. So, ang current na director general natin ngayon, kahit nung kay General Bato pa, is a four-star general. Eh sir, bakit nga may three star? Ito na. Kung ang tanong sa inyo ni board examiner, under the provision of the law, 10.575, wherein there is no complete prison in every region, what shall be or how many star, dapat meron si undersecretary o director general? The answer is three. Okay? Kung ganun ang tanong. Okay? Kung ang tanong naman niya, generic, ito naman tanong. Kung ang tanong niya, the bureau, yung, the bureau of, uh, the chief of the bureau of correction, or the director general, or undersecretary, how many star are there? Okay? How many star are there on the shoulder of the undersecretary or the director general of the Bureau The answer is 4. Okay? Kung ang tanong sa inyo, in the provision of 10.575, considering that the prison are not completed in, the, in every region, in the, uh, every region, how many star will be on the undersecretary? 3 star. Pero kapag lahat na ng region meron na na kulungan ng Bucor, 4 star na siya. Naintindihan niyo ba yun? Uh, kaya, sa so, ibig sabihin kailangan intindihin nyo yan. kasi merong nangyayari sa in actual na iba naman na sinasabi ng theoretical ito na pino pinoproblema natin so okay pero depende pa rin yan sa tanong ni examiner okay sa so, next uh, sa bureau of correction sa bureau of correction mga kasama mga katsapopoy from the correction officer 1 to correction chief superintendent ang mag a appoint niyan ay si director general ng Bureau of Correction. Pero pag director general of correction and deputy director of correction, mag a appoint niyan si presidente. So ibig sabihin pala, sa Bureau of Correction, dalawa lang ang appointing authority. It can be the director general and the president. From si Director General, kung siya ang mag-a-appoint. Si sino lang pwede appoint niya? Correction Officer 1 to Correction Chief Superintendent. How about si Presidente? From Deputy Director uh, of Correction to Director General of the Bureau of Correction. So, yan. Actually, napakadali na naman talaga ng core ad natin. Next, admission procedure in BJMP. Anong admission procedure? Anyway, sino ang ina-admit natin? Okay, kapag nailagay ka na sa BJMP or Bureau of Correction or sa correction natin, ang tawag na sa'yo ay person deprived of liberty. Who is a person deprived of liberty? Kilalanin natin. A detainee. Okay? Pag sinabing detainee, wala pa siyang final judgment, mga katropa. Wala pa siyang final judgment or an inmate or sentenced prisoner, may final judgment, or a prisoner, or a person under confinement or custody. So, ibig sabihin pala, lahat ng nakakulong sa loob ng kulungan, whether detaining, inmates, or prisoner, they are known as person deprived of liberty sila ang tinatawag na person deprived of liberty or PDL. Eh sir, bakit po PDL ang tao sa Bakit hindi po prisoner? Because ang lahat, ang lahat ng tao, kahit nakakulong pa siya, ay meron din tinatawag na dignity. Yeah, there is a dignity. Okay? So, next. So, ano yung unang proseso? Sino ang unang makikita ng taong dadalhin sa loob ng kulungan. Okay, sino makikita nila? Sino makakasalubong na sa BGMP or taga-check ng credential? Unang-unang makikita nila diyan si Gator. Remember, the Gator shall check the credential of a person na ilalagay sa loob ng ating BGMP. Okay? Yung ano, yung tao, yung convicted offender ay sinasamahan naman ni committing officer. Okay, so ibig sabihin, pagpupunta pala sa BGM or BUCOR, kasama si convicted offender and committing officer. Kasama siya. So, ngayon, eto ngayon si Gator. Sabi ni Gator, oh, sino kayo? ah ako po yung ano, ako po yung akusado. ah ako naman ang committing officer. Sabi naman ni Gator, ah, ganun ba? Ah, meron po ba kayong commitment order? Or, meeting must order? Sabi ni, ano, ni committing officer? Meron po. Uh, Meron ka bang information? Meron po. Meron ka bang medical certificate? Meron po. Ganon katagal? Within 24 hours. Ayun. So, i-admit ia na natin siya. So, ano yung requirements bago ka makapasok sa loob ng BGMP kung dadali mo? Commitment order? Or, certificate of detention? medical certificate provided taken within 24 hours prior admission. Okay, ano pa? Information. Siyempre, si Gator din, siya rin ang mag inspect Magkakandak din siya ng tinatawag natin na search. He will conduct a search. Okay? Sige, tera, -check mga si Gator, taga-check naman credential. Eh sir, eh sir, eh, paano po ang nangyari po is yung ano po committing officer wala pong dala-dalang commitment order or kahit medical certificate wala po. Eh ako po yung gater, tatanggapin ko po ba yung si committing officer at saka yung ano po, yung akusado, yung convicted offender pala? Tatanggapin ko po ba sila? Tatanggapin ko po ba si convicted offender dito sa kulungan? The answer is no. The words of the law and the guidelines bago i-receive ang isang um, convicted offender, kailangan may commitment or uh, commitment order or order or certificate of detention, medical certificate, and information. Kung wala yon huwag mo silang tatanggapin. Ang tanong, Sir, bakit kailangan pa man ng medical certificate bago namin tanggapin? Okay. Kasi tatandaan nyo, ang ating ano, ang ating batas sinisigurado nila na safe ang isang convicted offender pag pinasok sa loob ng kulungan. Hindi bubugbogin, hindi kawawain. Eh sir, eh paano po kung halimbawa po, walang hindi na ka po kami tumanggap ng medical certificate, tinanggap lang po namin siya. Okay. Kung tinanggap mo yan, ano man ang mangyayari dyan, sa inyo mananagot yan. Okay, paano yan? Alam ano, binugbog dyan sa lab ng kulungan. Kayo mananago, totally. Eh, nung pinasok po sa amin kasi yan, sir, bugbog sarado na po yan. Hindi naman po binugbog sa lab ng kulungan yan eh. Kasalanan nyo yan, charge po sa inyo Kasi kayo ang last touch. Okay, kayo ang huling humawak dyan. Kaya nire-record ng batas, dapat may medical certificate upon receiving or upon entry of the what? Convicted open. Sir, eh, ang nangyari po, yung medical certificate po, nakalagay po dun, normal status or normal condition po yung tao. Eh, yung ano naman po kasi, yung convicted offender, puro black eye po. Tatanggapin po ba namin yon? The answer is no. Huwag nyo tanggapin. Bakit po, sir? Once tinanggap mo yan, at nag-investiga ang Commission on Human Rights, kayo ang mananagot dyan. Okay? Violation of human rights ang ika-charge sa inyo. So, wala ba, ko tayo doon. Okay, uh, na? So, next!